Good day mga ka-JMCN, sumida na sa atin. Yan, Fox Eye Rollins. Okay, so kung mapapansin nyo po, no, yung mismo ano niya ay naka-thread type. Ngayon gusto niyo yung boss, palitan ng cassette type. So kukuha siya dun sa isang gulong na wheel set na galing sa size 26, ililipat dito sa size 27. Ayan po, dating thread type, ngayon ay gusto niyang gawing cassette type. So tatanggalin na natin yung mismong sprocket. Ayan, so tinanggal ko naman, niluwagan ko na yan. So i-remove natin yung mismong cassette na sprocket. Ayan. O, pagkatapos, no, so sumunod niyan, chinek natin yung ikot. May spacer din siya. So goods pa naman yung ano niya, walang alog. So binilang na rin natin ang spokes niya, 32 holes. Tapos binilang ko na rin yung mismong doon sa mismong bikes, no, nakakabit. So pare silang 32 holes. Kaya inumpisa na natin baklasin yung mismong spokes niya dito sa rear na hub. So, yung galing yan sa size 26 na dala. Ano boss? Ayan. So dito naman, so natanggal na natin, no, yung mga spokes. So yan na po yung last part na pagtanggal. Yan, medyo matigas pa yan kasi kalawang. So 3 years daw nakastock sa kanila. So gusto niyang ayusin para magamit naman. So makunat yung kalawang kasi talaga niyan, matigas na talaga. Ayan. So natanggal na natin yung mismong spokes sa rim. Ayan. So ang gagawin natin dyan, tatanggalin na natin yung mismong mga spokes dyan naman sa hub. Ayan. Isa-isayin natin yan. Medyo maselan lang, gawa nga ng may sabit-sabit. May mga kalawang pa. So yan, natanggal na natin. Dito naman sa kabila, no? So ganoon lang. So remove lang po yung mga spokes para at least maayos na yung mismong hub. Sumunod niyan, yung tatanggalin naman natin yung sa kabilang gulong. Ayan, so natanggal na natin, no? So maganda pa yung cassette. So tinip po na natin yung lumang rayos. Dito naman ang cogs naman niya. So yan po ay thread type. So yung dating cassette type, no. So gusto ni sir gawing cassette type yan. So yan po 27.5. So na isa dati ay 26. So tinanggal natin muna yung mismong rotor. Actually nagkamali ako dyan, no. Kasi akala ko yung rotor is separate doon sa mismong hub. Pero yung pala ay thread type na rotor. So ang ginawa ko dyan, pagkatapos binalik ko pa siya para matanggal. Kasi yung nadyan ko palang napansin na naiwan. So yung tinanggal na rin natin yung sprocket. So size 22 na range. Okay, so natanggal na. So lumuwag gamit ng proper tools. Mas madali yan pag may proper tools para iwas sa pokpok, no? So yan, so lumang-luma na talaga, kinalawang na. So ngayon, tatanggalin na natin yung mismong gulong. Tapos remove na rin natin yung mismong mga spokes niya. Ayan, yung gulong niya, no, Maxxis din. Napakaangas. Okay, so yan po. So dito, yan yung dati, no, yan yung thread. So binilang muna natin kung ilan yung sa gitna. Kasi dyan natin susukatin yung haba o yung bilang ng spokes din na ikakabit natin. Yan yung clearance na gagamit. Kasi meron niyang dalawa, gaya na nakalagay dyan. Merong 4, merong 6. Depende yan sa haba ng spokes na nakakabit. Okay, so dahil dyan ay stock spokes yan. So medyo may konting kalawang. So ang ginawa natin, binilang mo natin para sure, no? Para hindi na tayo paulit-ulit. Kasi matigas yan eh. Matigas ang ikabit. Lalo na kanina nung binaklas, sobrang tigas. Kasi kalawang talaga. Ngayon, ikakabit na natin yan sa mismong rim. So, ang gagawin natin dyan, hanapin muna natin yung butas, yung kung saan daanan ng interior. Yung yan, subag ng interior para dun tayo may palatandaan. So, ikinabit na natin yung spokes, pati yung lock nya, no? Nipple. Kinabit na natin dyan. Sumunod naman dyan, syempre, unti-unti na natin, no? Nakuha na natin yung dalawa. Susunod-sunod na po yan hanggang sa matapos yung pagkakabit ng spokes doon sa rim.
Yan, sunod-sunod na po yan kasi nakakuha na tayo ng mismong clearance niya, o yung sabi ko kanina, yung binilang kong dalawa, yung nasa gitna. Okay, so dito, so nakabit na natin. So ang gagawin natin dyan, check natin, no? So yun, nagigewang-gewang pa, oh. Kasi yan po ay align pa po natin gamit ng atin ng pang-align, no? Dito, kinabit ko, inigpitan ko muna yung spokes. So, tansyameter. So, binilang ko hanggang doon sa mismong bilang yan, no? May bilang-bilang din yan. Pero, inuna ko muna, inigpitan ko muna hanggang doon sa pinaka-end ng kanyang thread. Hanggang sa matapos. So, nung naigpit na, so, yan na yung hub. Nilagay ko na rin po yung gulong na Maxxis. 27.5 na po yan. Okay, so ang rotor, ikakabit natin, and then yung cassette na sprocket. So dito, mapapansin nyo, okay na. So naikabit na natin yung mismong rear na gulong. Susunod naman dyan yung unahang gulong na ikakabit natin. Okay, so yan. So na iwalay ulit natin. No? So yan yung gulong. Yan dati yung nagawa natin. So sunod naman natin yung unahan. So nilipat ko ulit dyan para mas malinis tignan. So yan, babaklasin ko naman yan dyan sa mismong hub and rim. So para may kabit naman yan. So natapos na natin. Ayan, so naikabit na natin yung hub. So napalit na natin yung dalawa. Na-swap na natin. So yan. So mapapansin nyo, ayan, napakaganda na ng ikot. Yan, so yan po ay cassette type. Pero ito po ay ang kinabit na rin natin yung RD niya, L2A7. So pinalitan natin yan. Pero yan po kasi mayroon pa daw shifter si sir. So dati, ayan, yung hub niya. Sa shifter, ayan, L2A3 pa rin yung nakakabit, pero meron daw siyang L2A7 sa kanila. So ikakabit niya po dyan para mas match po dyan. So syempre papalitan na rin natin yung cable housing para smooth. Yung brakes niya, ganun din. So wala siyang brakes. Kasi yung caliper sa likod ay wala. Then sa harap naman ay meron pero sira. So meron daw siyang hydraulic na ikakabit dyan. So yan lang po. So at the same time pala, yung gulong niya sa likod, as I observe, so biglang lumambot, so may butas. So in-observe natin yan, no. So sa harapan naman walang problema, pero dito sa likod, so papalitan na lang yan pagdating ni boss. Yan, sa mga gustong paayos, jam sa Bikes Bicol.